Imagine nyo ulit ang may dalang bilao. Diba? Naglalok na naman guys. Pabisaya na yung luto namin, hindi na pa Ilocano. Good morning mga ka-dragon. Ayan, kumusta kayong lahat? Yan for today's episode guys. Syempre, nandito ulit tayo guys sa farm. So, huwag kayong masasawa guys sa panonood sa amin dito sa farm kasi syempre, kailangan naming mag-update din at saka ma-supervise itong mga gumagawa dito. At syempre guys, for today's episode, magluluto ulit tayo guys ng merienda nila. Magluluto tayo ng nilagang saging, nilagang mani, nilagang mais, nilagang kamote. At lulutuan natin sila guys ng ng pinakbet. Uli po kaming nananawagan sa lahat. Yan, paki-follow, like, and share po yung ating Facebook page at sa ating YouTube channel guys. Please click the notification bell din guys para ma-updated din po kayo sa mga bagong upload po ng Team DFL. Yan. Ayan, thank you so much. Yan, mag-umpisa na tayo magluto. Yan, actually nakapaglaga na tayo ng ating saging at saka kamote. Yan. Kung naman, mais naman. Ayun mga ka-dragon, nagkakabit na sila ng nipa. Malapit na silang makakalahati. Nasa 250 na daw yung nakakabit nila. Wow, sarap ng ating saging at kamote. Tapos lang mawag baka tutak na yan. So ayan mga ka-dragon, yan mag-harvest tayo ng patola. Ihalo natin sa ating pinakbet na may gabi. Yung mga ganito lang una pa yan. Kainaman lang yan. Na? Ganito fresh. Na, nagdakal. Yan, Je, pwede nga yan. Ito? Yung payato, yan dalawa. Sarap yung ganyan lang. Kaya nga. Kaya konti ginaputol ko. Pwede na. Ayun, Je, yung isa doon. Hindi ko napitas. Sa unahan? Oo. Ito? Wait lang, di ko makapitas. Ito, pang punla. Ayun, ante, oh. Ante, yung sa dulo pa yan. Ha? Ang matigas na. Pwede na yan. Pwede na ta. Oo, masarap yan. Yan guys, may nasikarod na namang bayabas si Antipasig. Oh, di man makakuha. Gusto nyo yung kagad tarayin na. Ayun pa, oh. Nagpagkit ako. Ayun pa. Ato iti mangisungsong kanyami guys. Ito talaga ang kuwan. Sala rin sa lahat.
sa dami. Nagkatito bungbunga at katubayaw sana, original. Oo. Cuma lubis niya po si tingkat na amin. May dalang bilao. Oo, mga senyoritang may dalang bilao. Oh, di ba? Magkano yan? Pwede ka. Patola is life. Yes. Patola is life. Init sa bariyo. Kaya nga, grabe init doon. Buti dito mahangin. Daw ano eh, summer na summer eh. Lalo nung gabi, bukas yung pinto ko na yan. Yung pinto dito sa ano, nabuksan ko yan. Merienda time! Yan, meron tayong dragon fruit, nilagang mais, nilagang saging, nilagang mani, nilagang kamate. Sarap. Oh, dapat pa-juice naman. Big na juice. Yung big na juice niyan kay Ligaya. Yan, mga ka-dragon, mag-merienda na tayo. Ang sarap nito. Saging sa akin. Nagulit na dito. Napaluto si Negra. Wow, hinog na. Kaganda ng pagkain Bukas na. Oh, di ba guys, ang bilis. Isang araw lang, nagdilaw na kagad. Pwede na naman sabayin naman doon. Nagdilawan na sila lahat, Jay. Hindi pa rin. Ano pa siguro yung So, ayan mga ka-dragon, bali ito yung ating iluluto. Siyempre, gulay na naman guys. Gulay is life. Kung tayo nung kundyan, oh. balak. Nagkakaraos-raos itong ating cubitaw. Oh. Nagkarami na rin tayong pitas ng cubitaw. Matamis ng ano? Ng... Tamis na oo. Masarap to. Mabango. Saan mo binili? Masarap din ito ilaing, itong kanya. Pwede natin itabi to, ibilag. Tapos ilaing natin sa susunod na. So, ayan mga ka-dragon, bali ito yung ating isasagpaw sa ating pinakbet. May dalasan tipasing na hito. Galing sa anak niya. Sarap yan. Iihaw natin. Dito lang kanayam. Magbalat tayo ng kabatiti. Patola. Ano yung taba? Patola ni Paray. Ay, ito pa pala oh. Mamaya na. Oo, ba't yung gataan yan? Gataan lang yan. Pwede yan sa gulay eh. Tingnan yung ginalagay ko dati eh. Mas masarap sana yung mabango eh. Di ba ante, ang aba, pwede yan sa pinakbet, yung kanya. Yung laman lang eh. Yung laman nga lang. Yung punuan. Wala, pwedeng ipatuyo yan. Pwede nating laingin yan eh. Ayan ang panglaing talaga, yung tuyo niya. Itong puso guys, napitas natin dyan sa ating sagingan. Puso ng Ito lang saba. ang ilagay nyo para may halong laman yung kwan. Dahon paglaga. Pinuto. Kunin natin lahat ng patula. Ba't yung nakaraan naubos mo? Sarap naman ang ating hito. Tsaka mani. Gangang kubad. May asin na tantay. Marami pang tubig yan. Maglalaok na naman guys. Pabisaya na yung luto namin. Hindi na pa Ilocano. Paborit ng bayan. Luto na yung gabi.
Salamat po sa mga biyayang pinagkakalam niyo sa amin sa araw-araw. Maganto na ito lakas sa paglilingkod sa iyo. Nilin po namin lahat sa Panginoon si Kristo. Amen. Kain ulit tayo. Kain tayo mga ka-dragon. O, diba? Kain na naman kami. Katatapos lang namin mag-merienda. Ante, kutsara. Ay, wala tayo. Kanina pa rin. So, nauna na ulit sila Kuya Efren, guys. Kumain kasi busog pa naman kami kanina. Kaya pinauna na lang namin sila. Tsaka pag binibidyo sila, hindi sila masyadong makakain. Kayo nahihiya. Basang na. Agos man ang plato. Kami na lang ang video ng sarili namin. Kami kasi walang babae. Walang babain me. Kaya sila magkain sa namin pag may video. Hindi palikod pa sila. Layasan nila kami Kaya yung mga nagtatanong dyan, ba't daw hindi nakikita sila sa Yan, lalo na si Aling Lauren. Shout out. Mayayain sila. Lord Mendoza. Lord Mendoza. Sabi niya, kwanda, hindi, labat daw ganito lagi ang ulam namin. Wala kami pangbili ng mga Ito nga yung gusto namin. Mas matako kami kumain pag gulay. Mas malakas kumain. Mas masarap kasi Tsaka hindi naman lagi gulay. Bukas nga, kuwan eh. Magbulalo sila eh. Bulalo. Wala oh. Hindi, mag-isda sila bukas. May naharang kasi kami isda kanina. Wala kang gusto sa ulam? mayroon. May bagas konti ko. Ang kutsara. Wala na. Kamay ah. Ako rin. Huli ka daw ka ay. Gingawan. May bago na kaming ampon, guys. Yung kanang titigayan, yung titigan niya eh. Nakuha niya sa titig. Dito ka na to magtira sa amin para inaw ka namin. Samahan mo kayo matulog. Lagay namin yung unggoy dito, pakainin mo. Rex. Mamaya kinagat pa. So kayo pa pag-agas na. Alis na wala silang problema. Lahat ng gabi. Matulog. Pagkakita ko pa lang yan. Nag-inaw ka rin sa inyo, Neng? Hindi. Ba't dito nag-inaw ka? Kahit na dito marindaw. Ayun mga ka-dragon, hindi pala kami natuloy kila Indang. Baka bukas. Masyadong busy si Kuya Dan. Kailangan kasi namin ng marunong sa electrical. Hindi namin alam ikabit yung panel, solar panel. Yan, shout out kay Ma'am Saida Antonio sa pag-donate ng solar kila Indang. Maraming salamat po. Thank you po. Sobrang saya na naman nung nanay ni Kwan. Indang. Lalo yung Lola apa. Lindang. Tuwang-tuwa yun doon sa dancing light nila. Pagkatabakan mo kaya aya. Kung makabalikas lang baga yun. Uri nagpalakpak ka. Uri ka lang makiktot na magpun. Isiyaw na pa yan. Kabusis man din. Matay mo. Parang ibon na. Yan, shout out din pala kay Ma'am Jan Ebejantes. Hello po, Ma'am Jen. Hello po tayo. Kay Sheila Jane Espanyola dyan sa Hong Kong. Thank you sis sa support mo sa Team DFL. Buti na nabirukan mo yung Kwan. Okra, hindi ako ganahan magkain. Kaya nagkataka ko, bakit walang ukra? May ukra. Akala ko na gayad na kon na. Naibalik na ni Dede. Okra. Favorite pa naman ang bayan. Pwede. Habang gatungkuan, magmani muna. Dami mo. Trabaho at umulan naman. Tigil trabaho muna guys at ang lakas ng ulan. Sabi namin ka ng bunlag eh.
Masarap buhay ni Madam Ligaya. Oh. May meron pang meriendang mani. Ako na magduyan. Nagduyan ako na din. Kaya din, Neng. Dito, oh, lagyan mo to. Ano nga pangan, guys? Hindi ba na maghapon eh? Hindi na i-upukisan kayo. Sige. Hello. Merienda na plato ng kape. Ay. Gusto ko lang, guys. Oh. Nasinsin mo lang pa. Hanggang. Puntasang Naibos tayo dati mani, nga road. tapos lang natin kumain. Sama mabig eh. Wala na. Kang sama eh. Maubos natin eh. A few moments later. Nang nangamin, guys, ne. Dapat agar-arunan na eh. Tinisnis. Panguntra daw sa ano. Nante! Sa kulam. May mga luya pa yung bibig lang. Tingnan mga bigya, oh, may luya. Sabi ng Ligaya, pag mag-kidnap daw, kailangan Maggalgal daw ng luya. Kaya ito, guys, kaya nagtano na kami magpakubo dito. Ito talaga yung sitwasyon namin dito pag pag malakas ang ulan. Ang dami nagkumain. Dahil lang langamin na eh. Kunam tamila kon na eh. Sisiw. Kasakot nanti pa sinili ko niya. Na, siksik na maga natin itong katuan. Anong tayo naka-Facebook ka? Kasi sabi mo pala magtigtig na. Kumadira ko makasiyak. Hindi magsinsin di data ko. Effective ba yun? Kasabihan daw ng mga bakit nga awan sa tinda. Hindi nga sumakay magsabi niya. Araw na natin. Anong ginaano dyan? Yung suob niya lang? Usok. Ay, usok. Ano daw yan? Yung usok ng basahan. Panguntra daw ng kuwan. Sinanay ang Ligaya. Tulog. Ay, kidlat. Ang langakan eh. Nagtatakpoong kami dito sa nag-ano kasi gaanggi. Lakas ng ulan. Pinatay mo. Alay! Yung usap, ditay pa yung Ako din mga nindang pinakalimot eh. ditay pa yung asaw. Basa na yan. Hindi mo masakay ah. Maliwanag na. Wala na yan. Wala na yan, ante. Patayin mo na kibay. Ikain mo na lang yung mani. Napukuran tayo. Tawan tumatin. Ano yung mga bakit? Kasi patayin mo. Yung usok lang daw ang kailangan. Hindi daw apoy. Hindi ko harap mga mapina.